Hello mga mare! Good morning, good morning! Welcome back to my channel! Today, another episode na naman ng mga Pampa Good Vibes ang atin pong pag-uusapan. Kung bago po kayo sa akin channel, wag na wag pong kakalimutang i-like, i-share, i-subscribe at pindutin na mahiwagang bell upang nang sa ganun ay ma-notify kayo once na may video po akong ina-upload. Ayan mga mare, very special po ang araw na ito kasi unang araw sa buwan ng Agosto. Ayan. At saka araw pa po ng Linggo. Kung ikaw ay isa sa mga nagnanais na makaakit ng kasaganahan, ayan. Kung ikaw ay may mga niraraket, gustong madagdagan ng kinikita, ang videong ito po ay para sa inyo. Ang i-share kong ito ngayon sa inyo mga mare ay mga tips upang makaakit tayo ng kasaganahan. Napakaganda po na simulan natin ito sa unang araw ng buwan. Lalo tigit po ngayon ay araw ng Linggo. Linggo po tayo dapat nagsisimula ng paghahanda o pagganap ng ating mga ritual o ng ating mga pampagood vibes para makaakit tayo ng isang buong linggong kasaganahan. At dahil unang araw ng buwan, isang buong buwan na kasaganahan. Dahil itong buwan po ng Agosto na ito ay pinapaniwalaan at sinasabi nila na ghost month o panahon ng taghirap. Ayan. Kaya kumbaga aalisin natin yung mga kaakibat na malas na yan. Ano po bang ating mga dapat gawin? Unang-una, kailangan magsimula po tayo sa ating mga sarili. Gumising tayo lagi ng maaga. Ayan, at manalangin lagi sa Panginoong may kapal. Kailangan, bago ka manalangin dun sa ating tinuturo tuwing alas 7 ng umaga, kailangan po ikaw ay yung gising na po ang inyong diwa. Baka naman kayo ay mananalangin ganyan, kayo ay nagkakape, ay talagang inaantok-antok pa. Kailangan po nakafocus tayo. Kailangan mula sa puso ang inyong pananalangin. Ayan, alas 7 ng umaga, umarap lamang po kayo sa may silangan at kayo manalangin ng taimtim na mula sa puso lahat ng inyong ninanais. Pagkatapos, araw naman ngayon ng Linggo, tayo po'y maglinis. Linisin po natin ang ating mga kusina. Napaka isa po sa mga pinagmumulan niya ng mga pampagood vibes na maganda ang daloy, maganda ang pasok sa atin kapag malinis po ang ating mga kusina, lalo na po ang ating mga lamesa, lagi po natin niyang i-adorno ng maayos. Ang bawang po ay isa sa mga napakaswerte natin, sa kahit po sa mga previous video ko, lagi ko pong ipinapakita na ang bawang ay nagdudulot ng kasaganahan sa atin. Yan po ay nagtataboy ng malas at very generous po yan para po yung dahon ng laurel. Ayan, lagi po dapat meron ka isang mangkuka na bawang diyan sa inyong hapagkainan sa kusina. At swerte po ang dulot na yan. Ayan, at pagkatapos, kung meron po kayong cinnamon stick o cinnamon bark, maigi po na ilagay nyo po lahat yan. Kung yan po ay nabibili sa online, pwede rin po sa supermarket kung meron. Ayan, pwede nyo po yan mabili sa online. Maglagay po kayo niyan sa maliit na mangkuka na ganyan at ilagay nyo po lahat yan. Pwede nyo rin po yung ilagay sa inyong hapagkainan. Ang dulot po niyan, unexpected money, abundance, wealth, prosperity. Pwede rin po kayo magsabit niyan sa inyong may main door kung wala pa. Ayan, pero maganda po, yan ay nasa inyong may kusina. Kumbaga talagang hindi kayo nauubusan ng pagkain. Talagang laging unexpected money, kasaganahan ng dulot, yung inaakala mo na wala kang pambayad sa ganito, andyan na naman ang money ninyel, biglang nagkakaroon po ng way. At isa pa pong tip, ngayon naman po ay araw ng Linggo, kayo po ay magpakulo, magkumuha po kayo ng stainless hanggat maaari. Kung meron kayong stainless na kaldero, kayo lagyan nyo ng katamtaman na tubig kahit kalahati, kayo po ay magpakulo. Lalagyan nyo po yan kung meron po kayong mga dahon ng mga citrus fruits katulad ng kalamansi. Yan, dahon ng kalamansi, yung mga dahon ng ating mga suha. Ayan, kung meron po kayo niya, kung meron din po kayo ng lemon, maigi pong samahan nyo ng lemon, i-slice nyo po yung ganyan, katasin ninyo at isama nyo doon sa inyong pinapakuluan. Pag po yan ay mainit na, hayaan nyo po yan bumulak. Pag po yan napakuluan nyo na, siya pong ipapang paligo. Siyempre po, isasama po natin yan sa isang timbang tubig, kumbaga yun ang pinakamainit na tubig ninyong pangbanto, yung may pinakuluan nyo, may mga dahon ng mga citrus fruits. At lahat po ng
Lahat ng mga kamalasan sa inyo, tanggal po yan, pati mga sakit-sakit ng ulo ninyo, kung kayo man ay may mga nagpapalipadhangin sa inyo, may mga gumagawa ng masama sa inyo, tanggal pong lahat yan. Samahan nyo na rin po ng kaunting asin, isang dakot na asin ang inyong ipagpapaligo at kayo po ay kakapitan na ng swerte. Kung minsan po, siguro mapapansin nyo dun sa mga dati kong video, sinasabi ko lagi na kapag ka ikaw ay may tindahan, 'di ba, gumising na maaga kapag opening ganyan. Kung minsan siguro masasabi ninyo na napapanahon naman yung tinda ko, malinis naman yung aking pwesto. Ayan. Pero bakit hindi pa rin ako nabibilhan? Anong problema? Anong mali? Ayan, kailangan po kasi minsan kapitan tayo ng swerte. Yung charisma, very very important po 'yan mga mare, na kapitan tayo ng charisma. Kung minsan napapanahon ang tinda mo, tapos nalinis mo naman, ayan, kompleto ka naman sa mga advertising promotions, pero hindi pa rin nabibilhan. Kasi yung tao sa tindahan, sa halip na lumapit ang mamimili, ay umaalis. Ayan. Sa hindi mo maipaliwanag ay nakasambakol pala ang mukha ng inyong mga angels dyan, ng inyong mga magbebenta, kung kaya't umaalis ang mga mamimili. Ayan, very very important po na pagka kayo ay may mga ganyang mga pangpaswerte, lumalakas ang inyong karisma. Yan, ang mga customer ay lumalapit. Kumbaga, merong kakaiba sa iyo na parang hindi ka mapahindian ng mga customer. Ayan po yung tinatawag na pampalakas ng karisma. Sa mga susunod ko pong videos, ituturo ko pa po sa inyo ang mga iba't ibang pamamaraan para makaakit tayo ng kasaganahan, para magkaroon tayo ng malakas na karisma at dumaloy ang maswerte at maraming pera sa atin. Yun lamang po, salamat!